So what's up ngayon ba? Road test tayo tan second na ba? 2 hours na biyahe ba papuntang Sydney. Melbourne to Sydney. Tara na. Sopan niyo ko. So ito na ba? Magkamano makapiblasta na. Makapantig mata na ba? So ready tayo second. Yan. Ready tayo. Start tayo ba? Pakapalyan tayo. Kasi siyempre, malaw-law siya. Ibiyahe ngayon yan eh. Bilang niya rin kilometers na ba? So, wipers tayong mga nyan. Bantong puto. Okay. Ready na. Yan. Kabilaan ba? Side by side. Yan. Alaya kasing wipering kahit tamo yung window tamo yung kanyang harap yung wiper siyempre. So, open ka na. So, kaya ba tayo pala iba? Pang Lawrence na ba? Kaya ba tayo kinig pala eh. Kaya biya tayo. Meaning documents na ning kaya. Documents na ning second. Ready tayo kaya. Pero bla. Saktong dimla mo ba? Sakto mo. Susing pandigma. So kaya biya tayo. Siyempre ta naman nag yung kay solo. Pota numano tamdalan. So, nung numano tamandalan, at least mo tintang kayabe. Nung manulak tang sakin, natinta mo kayabe manulak. Ito ba after 1 hour na may stopover tapa again. Mimi tapa syempre. Ayan kening jatot. Ali keni palang ampol na. So pagasta mo tas mimita mo pa and everything. So bala mo kaya mo Olongapo vibes. Legendary ostrich kening kaya kakit siya tagalan tayo ba dududak ayan uminom ya ba po ngaos daken dududak aus daken dududak ako ba nung totoo yung sinabi kong ito may lulaki kaming lagyo no after 2.5 hours ba ay na sila yan tanaing chanan opera house never. So ayan lebasan tayo ng Denim Bridge ayan. Tapos muntatanga yan ni kanyang karin magpicture tamo na. So papansinan ko mo gani marakal pa rin kay Chenko akay sa karing Australiano. Amporeng kay itik. Kapamusi mo na burge. So mantunta mo pa ang kay CR kasi mga palino na yung kayabe ako. Mimita mo pa. Then eat muna tayo sa McDo no kuyas. Oo naman. Gago ka ba? Dapat ko tam ngayon yung pinakababo. Hindi na yung pinakakain na bab. Ayan o, menig kami. Ayan. Ayan, balama kanya niya mo. Tapos ating seaside ka rin na siya. Random building. Yan mo yung pintalan mi Ken. Imuli na kami kanya. Nag-gas kami mo. Anak na enjoy the business. 2.5 hours yung kinami. Dinrive mi. Kaya muli na kami ganyan. Wala na. Bala maniglo kami mo.